بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. So, alhamdulillah mga palangwansing kami haaramasin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan na isang kami lang tayo malok kani mga palangwansing kami haaram Islam. Kami ibasin ko kalasahan ya Sheikh Zakaria Muhammad mo in lang ta yawot na isang pawakto-wakto sing kami mo in lang tarimihal pangadyan yung tempat mulia ini. Kabiasaan pagkatitaan sing kamu sarta pagkajarhan sing kamu sa kahabang hapon sinahad hamadam isnin galong kasinduman ini. Insyaallah subhanahu wa ta'ala in kami lang tabi ang mga sumugpat sin pangadyan mo in lang tanagapin-kapin sin dimaway sa kabiyayawan maray baha mawot na kami pa amin lang ta maudo amin pagyan al-adab ma'al-aqarib natin nagyan mga aturan sarta pangadatan sintiap-tiap hanggatawin kato niyo mambiadiin lang ta magsumadya ta mga kakampungan sin sila amayad to insyaallah subhanahu wa ta'ala in lang ta rin ang mga pangadyan so nang lang tabi sarah ng ruman ini insyaallah subhanahu wa ta'ala amin abutan sin waktu-waktu sin kami halang san sinang kajam insyaallah lang tabi mga pagbisaran sin kami basin boro ko kalasahan in paliharan sin namin lang ta maudo sin kami ng ruman ini natungtungan na to mga panghama Islam in paliharan sin magkaw kampong ini lang tabarkala dili lang sin Allah ta'ala halra sarta lang taon naturan dutang sin Allah subhanahu wa ta'ala mangbiadin kita ni magsumadya iman sin sila atau akan una mga indaakan sin Allah ta'ala tungod mga kampong na to iban ulo sin piyanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala ang misuway na to di hinangon na supaya lang tarit mabalik atau akan di makuta atau akan di lang takarana aling pagkasirasa antara sin kita niyo maglawla siya atau kumagkaw kampong atau akan nang simbasa magumudukat na katuan so biyayaon insyaallah subhanahu wa ta'ala mga panahon na kami Islam tukbal ko in lang ta sumugpat in goro ko kalasahan na mo in lang tarimihir kato biyayaon sinamon tumag na sin pangadyan sin kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala apanahan sin maudo ini falatafaddal fadilatul mashkura. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Salam doa pakatan amin ni maalop ka po tuwili iwan si mga silawi mga wala pa nakaukay si ini TV nila ini tukbal na mo sa salam-salaman pakatantan dan hindi naman halawan sinula na to sampay na pakuha awatan sin ini pangadyan ini insyaallah subhanahu wa ta'ala in pangadyan na mo in long ta haantara sin ini amin long ta kambong karabat sin hambuk pambuk bihan amin sambil weta sin sarak donhan amin subay siya tutug in pagbasa-basa sinambuk-pambuk supaya ri mabugto di mauta biar na sinalisin ini pidwa ko indon sekandim ini ito hangan sin ka-Islam na supaya ito tutog in biya mga parsupatan lawi-lawi na ito din biya mga hangka giwaan sinang in hambuk-pambuk din kato taniyo yung mga pangadatan dito na suway ito amin tutog lang tawiya sing katutog sin parsupatan sin ama iban sin anak niya bihad to na dami kita sin magtaw tayo manghuda antara nila bihad na mga hatungod sin biya mga muamala along katawan tawiya mga pagbasa-basahan sila na in pangatod nila sin amin lang tayo utang ta maka liod-liod na rin dito kanila ng biya sin
ini puas dahil na amin magtalianak biya sin amaon bihan dahil na ina na biya mga pagbasa-basa nila biya dasin ina nila damikian dahil sa blangtain ini amaon nila rin na ama nila yung pagbasa-basa nila biya dasin ama nila bihan to na atin ni amon tin biya iaapas sinsara amin di man jari ito maukat hantara si maglawla siya in pagbasa-basa ito supaya in pagkasila sa tutog halaw man si magkampong matangwad to in siyo sukat ka to tayo si Allah subhanahu wa ta'ala hindi man dyan mahulak in hangka giwaan lang ka amo na yung mga tiyawag lang niya Zawul Arham mati niya hangka giwaan ito sa bawang karahim daing giwaan katantag so kaya ito rin nabukto hindi mga ini basa-basa sinabuk-hambuk damikian impaktaat si hambuk-pahambuk damikian sumali sa doon tutog atin niya imagtaat bihan inamin biya mga lauta nakamanghod-manghod bato pa amin nakamagulang-magulang din kanirihan nasartain magulang isab sumali siya may ingat magdini lumasaha amin ini lauta manghod niya hasupayron niya lasahon niya ito yung pagmagtabatisab kanya sinamilin manghod niya na tutog na isa amunin kaunahan sin kita ang hindi man dali maukat halaw man sin biya mga maglawda siya sabab kaunahan doon haon yung pagtulong tawang puwas din na pagtulong tawang na di maigin tutog lang tayong pagkasila sa pantara sin ini sila ang kaliuran dihan naroon hayan di siya maukat doon maglibubong doon haonin kasila sa halaw pantara nila amin bangta di magbista sin ulo pakaradyaan dahil mga tutukasan sin Allah subhanahu wa ta'ala buat malengkan ingkatan ito marami na ito ang katong pataas sa mga pagtulong tawang ibang pagkasilasa yaw mimikit halaman nila yan naman tuwing biya mga kamadaban sin kita niyo hatihon waktu ini labi-labi na Panginoon sinarama na iyan katan subay siya hambuk dahil pangatod sinamuk pahambuk hangan sinamuin pagtala maksud din paawnon halawman nila amurain pagbindok sin Allah subhanahu wa ta'ala amurain diarasin pamunatok Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta amin simuran sin kita niyo katahan amin piya kita niya halawman sin pagulawla niya amin paglasan niya ini asawa niya paglasan niya anak niya paglasan niya amin kampung niya bihag to katantan sa mga katawtay manghuran in tungod papagkala pagtampong di man jarian marulak ni samping kaawnan niya duwaing-duwaing na ini lang tayo matang taray pag-ahama di man jari makabulak yan to sinamin pagkasila sa magtay mahud bihan ingin to sa wag na mga ini matawag makawa na to ba pamintangan dahil haamin jima to Rasul sallallahu alaihi wasallam sa mga sahabatan niya in tuod papagkala amin pag ini kampung ini iyan to maigbihan sabi tanda niya Rasul sallallahu alaihi wasallam hatungod sa sinamin dia akses ng Allah subhanahu wa ta'ala magpasampay sinakama masingin lasan niya kampung niya wala na bugto misan pa ungin panghinang-hinang kaniya bihan di na siya magpamaus bihan Amon masin naman yung katulong ng kasyarikan. Yung darihan, di na siya magpasya. Inamin mahal ka dito katantan, di siya mabuulak kinamungin ng tayo liuran niya. Bihan bang siya rin di tinubo bihan na intanda niya, si Mudman katan paarama Islam, yung kampung niya, na ngayon ka magbisa si mga limabayan, tupos pagkalat. Ilhabo pa ang tumutulak ka. Lahat of hiba lang kasi. Nakita ka, at hindi na siya mamista si mga katantan, kung mesin kita magturo, inamin dia sakit bihan, luhain pagkala. Di katiw-tiwan bihan. Magbista sila, hindi nakakuna ng bista ulit to. Atin na yan, mga nakalampaw na po rin kayo, na ko ka. Naamisad tuloy to. Tuloy mo dyan yung bihan to. Labi-labi na magkampong, di malawain niya mga pagkasinasayad to. Nadamig yan, di mo to sa inyo ha, waktu sa inyo, ini amin dito ngayon Rasul Madina iban si mga kasahabat ang nagtubihan amok din dito amin anak si Abu Bakar as-Siddiq amin namaid siya Rasul sallallahu alaihi wasallam nagnahina yun masih siya musyrika
uno ini lang kuya, nang bayarin na siya ni Jimaban. Lakin, Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, ayaw po tayo naman. Nakita ko yan. At yung siya Muslim na, yung ina niya, Muslim ka pa. Dahil makawa, wala si iyan sila. So, bukitan naman ito mo yan. May nakakalakihan niya. May kapulisan niya. Di, basta muna, doon siya limuha, hamin niya un. Amin, di matungmong kaniya yan. Masira, sabi lang sa singit, ito kaniya. Misang parihating kahanan, yung siya nagliya Muslim natin, ito kayo may pag-arama. Nalamit siya, nung siya nang kitarihan, in maas lang ta, kita ka, wala ka biyak pumapanintangan yan, Nabi Allah Ibrahim, patungod pamaas niya, dumitaan niya hadirihan, in buwan. Sambil mangayo pa siya pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, pangayon tako kampunan pa Allah Ta'ala. Di ba marihatin, betahin Nabi Allah Ibrahim, parang kita niya na magsumba-simba ka lang. Sampai siya parang pa. Kasi makawa, masisya mangayo, kampunan pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tuwad pa ama niya bihan. Namun ako man lang tanah, hinang ito, ini naman dyan, hinang unsur. Kailangan na siyang Allah Ta'ala, dan niya, sampai na pamuk na ito Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, at tungod sinamahon, na Abu Talib, na tungod siyang parkala. Sabab kanya-kanya ini, hinang yung pag-aakamay ini. Kanya-kanya suko. Sa inamin pang sugpatan si Maglase, ito din man ganit. Labi-labi na bang tinuturo na ruhan tala din pagkasilasa, yung kabayan si Allah Ta'ala, inuturo ka, yung pagkasilasa ito. Ngayon makakuta ka niya ulo parkana di nga alaw ng sinini bunga ini. So may raman ito yung agarun nila at nakabatok ko nila riyan. Ito. So ano yun, alhamdulillah mga palawan na ramay Islam na nilay siguro karasahan yun yung paliharan sinamulaw ta para sumpatan antara singgitan yung mulaw siya atau kamagkaw-kampo na inyo tukatan lang ta rin marakan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala in suway kita niyo lang tabi mga ayaw tahong tuon ipasumpatan ta pamakaw kampung ta labi dawa ang mga hanggang iwaan ka tuwan na ini katandong ta rin mga dagan sila Allah Subhanahu Wa Ta'ala ito pasumpat sab na lang ta ini na tuhan tara bula kami nagdak kato niyo paghalan sinini na ayaw in hambog din kato niyo lang tabi ang mga sokat na nakagiyagya rin ang kaimanan biya nagbus lungkupan ng kaimanan at awakan din naman yung mag-adating kayong pagkaimanan sabi niya dataan na lang ta na iyaram sila Allah Subhanahu Wa Ta'ala palarasin kayan to rapod yung mga lang ta magtawag kay manghod simulan na to wala man nakamanghod na pag-adat yan dati inawalan may ingat lang ta magpagutang pagkamawalan niya at siya ito pamanghod yan naman siya sabab naman patog niya kung ano manghod niya sa meta na nakamanghod din kayo namigyan niya sabi manghod so yun si magmartabat sa magulang niya magulang niya na kaya may kasi nakakama at niya imutangan sa magulang niya at imutangan sa maas niya gaya ilang tang niya nakamit yan mga panahon na kama Islam paliharan lang kasi mga lauta mag-amaon mag-inaon pero kaya sinabi sa Allah Alaihi Wasallam yung magpaamon lang ta inaon ta so pama nagbuhina ta kaya kaya nang sinabi inaon mo yan di man yun kaya dahil sinubutangan status niya dahil sinaman inaon kapag kapag siya amo yung tinda at inipagdara mga inaon mo ay mo pagpagpagpag kaya sa susunod pagdasan natin siya sige na pag lumabang sa pamahina mo ngayon inaon mo na kung madali yan atin niya ipag-adat iban si magbaldabat doon na inaon mo dahil magbaldabat mo kanina mo sa may tanang mo yung ina mo inaon mo yan to ang hindi ka kayan sila kami Islam mga pangalaman Islam dahil ka na amaon ang mga isang lang kung i-ama mo yan to isa matin din ang buno mo ipasumpatan antara singka mo iwan sila mo na maon mo demikian dahil na amaon mo imapagdalihan mo kanina lawan ka sila mo pag-adat mo hamaas mo at lawan ka naman in pag-adat mo kan ang amaon mo demikian inaon inaon yan habukatuan yanin mga lauta kawayaan sinarama Islam mga panarama Islam at tungkol sila magkawagampong ini na ang wala kuman lauta naon limit naon haji bukod sa katan sa pamawiyat mga lauta kawayaan si maas mo sukat na lauta maon mo ulang mo katan ang araw mo hadjak supaya bilang pagbakti kanya kawakan lauta pan marayaw kanya aon limitation singkatan mga panarama Islam sabi na mata naon hihapaan ng katan parkala ang kaputaran ang tiyangkan singkatan biutangan tiyangkan katan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala inanda kita sa Nabi Muhammad SAW ayaw kita magpangliulakat din ako sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa minsan pa isa maas tayo manghudta di na kita nandiyan ipag-iunta inamundang takawayaan nila yung kawayan sin Tuhan na papagkalikato sabi yan to bilang sa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam la ta'ata li makhlukin
fi ma'siyatil khaliq. Way pagtaat at panjari, bang inda akan simpiat panjarian, hinang maksiat pa nagpapanjari. So, amo yan itong mga pananghabis. Ang pwede sa mamaon mo, hiyama mo mismo bang kaurya at niya mga tabangkala, di kawayan, sintuhan na bulalamin, dahil tuhad to, bukod mo karo niya, ma'am. So, mga wa na ayaw ko magtaat at parkala, di kawayaan, sintuhan na bulalamin kapagtaatan. Ang yan to, inlong ka, padaharang sin magkaw kampong, iman sin magkaw tayo mangkod, long ta, magkaw tayo anak, long ta, pamandosin arang na Islam, mga panarang Islam. So, ang yan to mga talamon harang na Islam, hindi ng mga long ta, so, yan to hati mo Maria mga parkala, ini, ayaw kita magbugto kasi sa ini katang parkala, hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala, di ang kawayan sin tuhang kabulalamin, ang ganda ng Allah subhanahu wa ta'ala, na nagubaya-ubaya ka to na mga long ta, bariman in sumay ko ipapagsumpat in pagkasilasahan tarasin sila. Biyay kasi ng Allah subhanahu wa ta'ala tungod pang malang tang kakampungan tayo niya. Mangtagit ang ayat sinto na bulalamin, muna-muna nagdali ng Allah subhanahu wa ta'ala. In sumay kita niyo magtag-ipon matan kaniya sa tunggal siya ay namulong pagtag-iponan. Ang mga pagdakong tawhid. Hati na ifradullahi bil ibadah. Tunggalon mo intuhan Rabbul Alamin pag-ibadatan. So, muna menerakan sin Allah subhanahu wa ta'ala ayatnya, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a. Lalu sin Allah subhanahu wa ta'ala wa'budullah ay afriduhu bil ibadah. Tunggalan niyo intuhan Rabbul Alamin pag-ibadatan, sumbahon, pagtawakkalan, pangayuan, iwas singkatan din sa sin ibadat, suway hadja, hitubal, patuhan mo Rabbul Alamin. Amay din dakan sin Allah ta'ala. Manjari ang pagdalihan mo na wala tusyriku bihi syai'a. Iman ayaw ka mo magsakuto kapag tag-ipon mo patuhan na bulalamin ang sulag uno-uno. Di mana ayaw niyo kadtuan patudtuha parugain na yung Allah ta'ala iparkala suko niya. Di si mga pangibadat, pagtawakkal, pagsambahayan, pagzakat, pagpuasain ka tali, hihinag sa iyawon mo, kala sintuhan mo na bulalamin. Di eduman jari ginamawin daw yung katati wayhon sin ibadat parugain din Allah subhanahu wa ta'ala. So magalawi sumuno di maadakan sin Allah ta'ala ang ayat ini lang na wabil walidaini ihsana in sumuno lang sin tuhan na buladin puasta ka mo nara at magtuhan marikako iwan ayaw magsakuto marikako in sumuno dakan sin Allah ta'ala in suway ka mo magbuat bakti magmarayaw parwamaas. Kaya pasuwasin Allah Ta'ala ini para akan pabagtaat ng kanya. Inuno, in pagbuat bakti parwamaas. Amo yan mga panahabas ang kalaguan, sinamun lang kawajiban. Tumag sila mo na parwamaas, sintitan yung mga kaanakan. Naramit yan, lang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. O sasabutin wa bin walidaini ihsana wa bil qurba. Damikyan lang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagmarayaw ka mo, pagbakti ka mo, iwan lang kasugpatan niyo, impasugpatan hantarasin ka mo, magkampong. Amo yan kabatuan na. At yun, insimuno na isang parwamaas, insimuno, magmurayaw ka, doon pa nga kampong mo. Amo lasya mo, unod-ukat mo, lang tarahinan mo kampong mo sa wanding harwamaas. Amo yan, doon tawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw niyo buta impasugpatan hantarasin ka ang pagtawang sila kurahim, diyan mabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita la yadkhulu jannatal qati. Di lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam na kasulsuha in taon na mugtoy. Na mugtoy silsilatul rahim. Hati niya amuin sila magtautay manghud ang makutuloy man bakatang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di at tumabaya in Allah subhanahu wa ta'ala hiyaran di kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin paliharan kaya ito sa pagkita na la yadkhulul jannah di lang na makasunod sura amo yan ito mga panangod haram na Islam hindi na mga dalilong ta paliharan sinamuin lang ta kakampungan ta puwasin pagbakti pangwamaas pasyapasin mo sin Allah ta'ala insoy ka magbaray pagkakampungan mo ayaw na ka inaon mo atawakan amaon mo sino na inaon mo rin haina mo atawa amaon mo dahil na ama mo at pabiyadan na jatuhan mo na at yan kampong hina mo kampong hiyama mo suwayat tulang sugpatong mo inlaw na haantarasin ka mo in pagkasilasa damit yan in pagbuat bakti damit yan in pagmarayaw haantarasin ka mo iwan sin sila suwayat di bugtuon ka na yan pagdaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala amo yan tulatuan inshallah subhanahu wa ta'ala inlaw tadalil manunjuk ipa amin karayawan at tawakan pagdaakan sin Allah ta'ala in suway na to sugpaton in pagkasilasahan para si magkaukampong at akan mag-unod ka.
Amin. na in kuan dahil mga lang tamita si Rasul sallallahu alaihi wasallam hatungod sa pagbisahan tayo ni amo na Ibrahim langta sila to rahim balsumpatan sinabi in kita bihan madto pa amin in inatayban sinamata iban sinamin siupatan nila ito katantan subay taturi bugtuon bihan sarap lang niya ini pagyanon rahim Beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis qudsi yaqulu Allah Ta'ala ana ar-Rahman wa hadhihi ar-rahim syaqaqtu laha isman min ismi faman wasalaha wasaltu wa man qata'aha qata'tu kita kau artinya ini pagyanon rahim ini kiyawa lauta dainha amingan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ar-Rahman Nabita niya ron haon, ini kiyawa na tinitinian dengan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yung pagyanon rahim ini dengan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala na hisiyo lang niya in manugpatikan niya sumpatan ko siya hisiyo manugpatikan niya magtulog siya hati niya Panginoon Allah Ta'ala umukat na rin kato na yung kita masya na Subhanallah. Tidak kita magkajong-jong. Ngayon, sabi yung katantan ka niya, yung kitarin ka niya, naman pa Panginoon Allah Ta'ala umukat na pasaran na kawakabayaan mo na kasunan mo yan na amoy ito ang kana beta doon hay yung tungod papagkala amin lang niya rahim ini beta doon haon in kamaksuran niya lang niya amin pangsumpatan mo harap pa amin mapurok mo kayo iban maksud niya subay mo at turi ukaton ada mo katayhan di mo man jari buktuon subay ito amin lauta patutuon mo rin doon inyong katantan at iyawayrong makaili man jari makaukat ka niya subay ito tutugbihan na inyong katantan biyabay takato sila Allah Subhanahu wa Ta'ala hapal man niya asuratul nisa Parman sin Allah Ta'ala wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham artinya yung pagbabawa pa Allah Ta'ala ito niya manadhasara haturan niya panghakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iwan lumayo din sa pianglangan niya ini aun lang niya subay di mabugto ato in susukat-sukatan sinubok pahambo tungod pa aming pangsumpatan sinubok pahambo di ito manjari lang tamaw katami hating kahalan niya iwan sila mo ini tungod pa amin rahim nito, amin arham jama sin rahim nagtubihan di ito manjari maukat din ito hatinya biya sa kaulaw la in tungod pa pagkala pag-agama bangaon dapat in pag-agama nag-aagad iwan sila min pagpangsumpatan sinuglaw la siya magkaukampong so ibihan to sabab in doon haini sa lingkat-lingkat makawa tara hindi hababaw sing lumiin niya aming bihad to kumpul siya tawa Wayon bugto niya, naghambok yung katantan, sabab, imatan magkampong, maglasya, matan, amoy ng kaagama. Amoy ng kaagama. Hati niya, bang dihadod niya, diinilan pa kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu, misan pa yung mga kaymanan lang tabi, piyaw-piyaw magtumihan, makon dapat uturun ta, pagawin mong katantan, supaya sampay padlaw akirat, nag-aakadakan. Naghambok-hambok, din di lokal ka, kasan mga hadod niya, sampay, dami luwa natod kasan nangan, haadlaw, akirat, amat yung maksud niya. Na, inyang katan, biyabay takato, sampay, inamoy inlaw ta, ulul arham, hati niya amin nangangap kung simpagyanon inipagkasila sa yadto, nung yan na inyo, sino sila katantan, magtulong tabang, ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah matungod sara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala inyan katantan na doon na yun ini beta kato sin Allah Subhanahu wa Ta'ala doon na ini tafsiran sin mga sila mananapsil ini nilaw niya biyutang doon na ini amin pagtulong tabang atawan makawari sinamok pa habuok buat malingkan bang tungod pagkag-arama biyugto sin Allah Ta'ala nito di kapag warisan simisang pamaglawla siya in tungod pagkala pag-arama sumagawa in biyutang hadya pagwaris-wari siya tungod mga alta mga uni kami sa mga ini niyatayad to na in namin lari awla makahampit din sa mga alta ito min masuk madto kanya
So, al-akrab bal-akrab. Isusip masuok sila din unubihan. Dahatunod sintungod pag-agama, inya to, biutas sin ini Allah subhanahu wa ta'ala nito. Di kawarisan sin hambuok intungod paparkana. Mahrum sila ka. Well, hanggang nahamok din di paminta-minta in Rasul sallallahu alaihi wasallam na wala pialasag kaniya sin Allah ta'ala mga anak usog. Sa bangaw 5 sabing mga anak usog niya, pagwapat ka Rasul, hilangon sin tao anak, bihan pakantiyon. Bihan to. Bihan ng jima dyan, tapi mapagsultan niyo. Sa nalaging suok mo. Nalaging suok doon kaniya. Na ingat tulukat sin Allah ta'ala, iligin yan to, tungkol pagkala pag-agama. So, kaya yung pag-agama lang, kaniya kita maghinang. Inanak, magsambahayan sin kandiri niya. Inawa, mag-ibadat sin kandiri niya. Inina, damit ka rin katangkan. At yung sumay kita katan, magmatuyo doon. Amon tinapason sa lugay takamuhi, so patun taramit kaya ng mga yadto katantan doon, napagkala yun. Bayari daw maukat, sambil yung pag-agama yun din pagkasilasa, din di hawabaw sin bumi. Diyan daro ka na. Diyan daro ka katan na hambo. Amon po yun, hamot din sa mga sarayo pag dinitulong tawangan, amon di kita maukat doon, amon kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala tungod pari pag-agama, iban na sin pagkasinasangan sin magkampo. Di siya rin na butas. Sa munting lang tapang Hindu, sa rayaw-rayaw, aming diya sin pagpunat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marikato taliw. Aman to. So, amin yung mga panahon ng Islam. Nakita niyo na mga panahon ng Islam. Amin yung tiba lang ta, o mapagkala lang ta, mga dito kapahaman at tawagkad, walang ta, na hati mga pagkala ini ang waktu magkaroon ta pala siya unang dakulang panghati ta ano magkaroon at kaya mga pagkaruan in mga hukuman atau katurahan para sa mga ini na kami kasi kami mga panahon haram Islam palihara sa magkokampong ini lang sinara masimu da kampung mo kafir atau kan muslim hatungod sin pasok pada antara sin kamu dia teman jari buktuon dia teman jari buktuon sa nabiyan sa mata dinaunjan kaan singkatan ang dinugtuan singkatan so pa mabialang ta na yung kampung mo yaon lang taway nag-aaraman tiabit ka mo baparkala lang ta amuin masyad pala subhanahu wa ta'ala at tawagan ang pag-imun-imun di ka mayan simpuhan na mula namin nabukon natin yung ako dito lang ta man ko humagil madto at nagbunto ka mo kasi di ka humagil madto sa plita nabi tangan dyan kasi ang bakit ko manjari madto ang pag-aaraman kaya ka manjari madto bukon lang muna kasi pitan sa ako ini sabi siya kami magbugto lang kasi laturahim kaya ito naman jari saat perkara ini na yan ang sinamaw ka ni paghinangan din nanti manjari niya tulong muli mga magwarwa bang pag-ingat mo yung perkara yan at tinakawayan siyang kampung mo perkara di kawayan siya Allah subhanahu wa ta'ala na at tinabaitaan mo siya muna advice ang talatuan na hinduan mo waitaan mo na tayo manghuda tawakan baka at kawainaon may perkara at tabitan mo ka kung ano bukod na kulong tapi ang mga di ako mawaya amo yung lumamod at tawakan mawaya tabitan mo sumagawa yung pagtabitan mo ka ko yan pagkada dito kawayan sintuhan para bula lagin ara ko rin ikaw inaon talaga kalasahan talaga ito mo igimba sa mukay mo sa bang ako rin umadir sin pagkala kawayaan mo ini bukod ka na ba't biyugto kung kasilasahan talasin kita sumagawa piyalari ko isang ikawayan sintuhan na bula lagin din kayo ka na magpupunan yun inamundakan mo at tawagan kawayaan mo pag-amahan na saan pa siya kumalakay amo yan to yan to atin nagsara ka tuwan nanunod bisara maraya Habisara, amin lang tabisara sinanak pamaas. Amin mukun biya sa kaulaw namang Hindu di mukun sa kaulaw na biya matamay na nang saan mo bawa hibayta marayaw adunod amin hipahati kanila ini binayni inyaon bihaon inyat to bihadto di man jari lang taman jari makapagdamo kayo niya doon tantan so may siya tumaglang Habuk bihan yung mga parkan. amo di namatay magpamakin bakat Magpamayan. Sabi naman na bihan to ba yung pangatod sin kayo ng bihan ang kanong inyong binini. Ang yan magbista sila dahil sabi mga toro kayo nga luhiwan yun aking kampung na yun lang yan nagkukuhan kayo ni Gayad to. Oo. Pag si sabihin siya ni Gayad niya yan to rin sabihin na mo na sa nabihan yan. Ngayon, nagsabihin ito, mayroon mga karat sa mga kartod to, inakuan niya. Aon yan, maun kao, biya mga si mga jimato ba, tipo na kao na yan to. Aon mga hinang sing kita, kabiaksahan paningon singod, manjali na isun-isunin mga tao tarapanghati, lang
biya din hinangunta si mga ini, kita makahindo na ini, ba't biya no parang busi ni limabaw na ini ang ini. Uno na yung hinangunta. Natin na nauning pag-isun-isun na lang niya ini, ha, kita niyo, na-isun yung marahami biya pag-isun ini, nari na makita niyo maon. Di kita niyo maon, isang pakampong na to. I mean, di kita maon, nang sa pa, maikat kita in pala moron maghilang sinang yaon. Ang pahiminang yaon, kasi hinang singkit kamaasan na kauna. Ano na? Bihad to, nari na kita lumaon. Na, nang sa pa, malong niya, ini, tabiton kita. Sa yung pagtabit ka, tubukon kita yung maginang. Matuan siya kita yung lumurok yun. Namurakan siya. Nalong siya kaya nan, jahiyon tanaran niya to. At hindi man dyan kita lumurok, mahunan bukong kita yung maginang, magdaro man dyan pagkala. Okay, walang gato ka. Alam mo, yan ako. Na, biya ba yung mga pagtiyaon yan? Sabi niya, pwede sunan man yan. Pwede sunan. Rin nakaunad to. Sa aming buhay pa ini, Ustado Bukan ni Yusuf. Naman tinggal mga tayo ng bihan. Na, apon tayo niya to, aon na rin dito at amin na maubog sinaturan bihan, kaya pag-isunan, kapag niya makadaturan sa sinallah subhanahu wa ta'ala, na tiyoy nila, na rin na ito bumagod sa kakala. Sampay na wapat na lang din na. Sampay na wapat na yung muktir to, na masikaon na mawabog siya pag-isunan ito. Naman yan tuwihan. Na yung kayo nan, lumukay bihan na nainot na kuhan, na isod sing kampung, na nakabalik na nakaarad pa amin inang ito. At yun na yung mga pagkala yan, lauta, naunda yan, nilibya mga datunganan sin kita kataan, na manawin, bistahan sinamanta. Sa mga sila ang mayad, na yun, tuloy-tuloy sila mabayang ano kayo balog pasimbihan mga piyag tuluan nila, piyagamalan nila wihan, labi-labi na tubo, umatang masara, mandali ka na. Na ang yan din ng mga ini. Subay kita maayad sa mga pagkala ito. Na amo sa ito. Na hanggang nanong ka atungod sa mga kakampungan katuan na ang waktu biya mga kami luwa biya kato ini sa mga yari na ulang lang pa rin ng mga kasugnaan utang tawuro amoy nagkapahaman ito si pag-arama at yun ako na yung mga parkada lang makampung ta ako waktu biya mga di lang pagkahatihan nagkalag at mamatay mo nila pagkong marayaw so at nagitali ang mga di umaga ng mga lang tabi abang imunimun sila so ang pangano nila di mga lang tato di tabi na di magpangguagwa yan to at so at na sila nga di mag-iibadat sa katuan so at na kami mag-iibadat nung kami guwaon yan to ako din maksubat so at na kami ba't ikaw magwaon saan hindi na mo iwa katuan pero sinang parkada ng taon doon di ka bayaan sinsara di ka bayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala bako dyan tuwan daw tayo hindi huwapat di kami mawayakan niyo at tawakan di kami makasimala sa kanyo saan natin nga dyan ka sa mga pagkalagyan tuwi ka sa mga katuwa na sabot ng tabi sa mga pag-imun-imun di ang mga long tapyap-tyap ang saan long tamawat inadlaw kapag anak-anak nila gano'n din ito tapos na tabiton ko yan tabiton ko na ako na ito naman takiinatan ba't yung pagkara pagtabitan pagkara kaya ito na yung kita atin na bilang long tabi ang mga pati niya nagkahali yaya rin pag-agama imasin kamaruan na hindi kita umagal yan na ang may mga kampung ang takaiwan nandiyan mga pagdadaan kita pagdadaan kita nariyan naman dyan mga katotay mamurahan mga kamasan sing kami atau akan mga kaanakan inamon lang tabi mga pagdadaan din kampung yung pagkaroon tabi mga hinangamon bukod kawayan silang masumuhan wa ta'ala hanggang sa dawan himadir sana atin na pagkakamulit na magkalang na ayaw isa banguin nung tamahan ka mo isa bang ka mo isa di maluwok ito nung taman dari pag-aman magayan nang isa sa nung tayo mga kamuruhan naman di update niyo papagkaya lang dasara wala na yamahan ka niyo amara ko na yung natin yayan to ano sa bagay sabi ng kahader ama pag-amahan kita na ito niya mo lang pag-amali kumala na ito aram ko rin pagbasa nung ta na di na tumaig ka na magkasimula sa ray naman lang ta kami tungod lang ta pag-aatan sa Allah subhanahu wa ta'ala dito man dyan ng tagot akong singkami ng pagkalagayat to sana so yan ito mga nagagad kita muna ginawa singkami na nung dati na magpawaya palang yun indawayaan sin tiyak-tiyak nung tapyat pa dyan dahil haamong kawayaan sin nagpapantali katon amo yan ito mga palawan na kamay sa bantanaw buhay o tabi mga matay mapamangi
mga pagkalat jayad to na nabigyan niya sa gantuan na hindi ako. So na may sabi mga nang pagpahati kanila rin sa no. Pagpahati yan to kanila. Pagpahati kanila sa di sa dumungan. Na amo na kuman, no. Magtuloy ba mga sabot yung mga yaduhin ng yato, magtuloy dumungan. Magtuloy na harang dumungan. Hindi dumungan sinukuan. Na ang magtuloy sab kayo na makahati sila, makasayo sila, bihan. Kasi mga pagkalat yung mga labta masabot ta, mas katong hindi ang mga ini aming paghinangin kita kamumuhan bihan para Rasul sallallahu alaihi wasallam bihan nain kita biyan mga sinakaunad tulong ta halong kaawam halang kaawam napatagad kita Kamun kami sa ng bulan na raw na. sabab nakaunan to mayroon katantan maghinang Maginan. naman jadi in kayo walang bihan naka ini awat man sin pangadji na naurubihan bang may tayaon kang langan sin sara atau may taon ng lang kanina Sa taon ko galing na ang sabday mahuron na may ita. tango to na tulong ta kayo na nyon dumuhal sin bang kita imbay tundong ta to tabiton na nang yung di kita nakadto Amo na. na yung mga kayo man siya mga sugo bagay tong ito na ayun ko magama sabi lang yun nakauna ito pagkakitanta ko bihan ang niya biya kamo lang niya kuha namin ini sikita na sakti ang maghinang bininibihin may talang nila pindan na yan na abo ko turuan siya bungan ko lang ko na magmapda ko man ko yung mga lang nakauna ito rin kami nakaliwan maghinang si bihan di ba magdasto lang mga kampong ko lang di kaunahan sila batin sila nagtitipon sila alim amin ganta mo sa kanila sinang katahon tiyatawan nila namin pagkala yun Diyan tungatuan na. tiyatawan nila to hindi nila pagkaon yun sabi mo ngamot yung waktu ito o kayo nila na amo natin ipagdastuhan nila Di yung tuliban nun. hindi nila ron Kaya ingkara na pa ito naman ito paano waktu ito naman po yung mga ito katantan manangin na kiwan ka tulong ko yung ko hiyati to marayaw nasa kalipang ingat-ingat ko pero ko yun ang si mga siya kung yun ang nagusin siya naman sabi ako lang ko ng kuwandihan sabab na inyo bukod na paghatang yung sin rason na yun ako lang ko di mangkis Amo na. bihan na yun namin mawaya siya ron na yun ang yun na yun ito kanya na harapin siya na yun na magbukali namin yan ito Amo na. pa yun na magkamari yan pag siya matanang dito hatumpukan niya ito na ito na bihan na yun kami lang kung nakahati na kami sinuhon simbukon niya kung bihan hindo sini ini Allah subhanahu wa ta'ala wala niya piyandakan sa rason kaso ito wala na rin ang latin po sin rason Sallallahu alaihi wasallam. wala tayo sabihin ng hapuas ng sin rason sampay hapuas pa sin rason wala pa na yun Lang tamon to patahura ko sa rayaw-rayaw. upak patahunan Dapat patahura ng sunod-sunod. nawin ulong ko na yun nasawag na ako ito sa namin ini 400 century na ang patibag ba Lang kaya to sa tahon na ikasahabat at Manawas na nawapat na katanin sa habat, nawapat na katanin tabi. yung tabi. Uy, naman ang tabi. Sampay sinupat magsabi na Nampay sinupat man sa buhay na. Naman jalagi mo, abiyang namukula, nagpaon sila bihan. Ang pay nagpaon, puran parinta. Parinta nagpaon, nagatinulong parinta. Sampay siguro katan sa marab. Naman bang sila rin sa parinta, wala mahasing nila bihan. Sabi mo magsasarap ka kanila parinta. Naman dari mo wali sabi pag hati pag dayon na uruhan ng pagkalain pagkalain Ano yan? Kaya naman sa kami hindi kita mabuhog isab sila mingkuan. May tanong ng bihini. correct ka muna May tainyaw ng mga yun, hindi na sila maghilang bihini. Kung siya to, sambakan na magtuwihan, bisarahon na sinkuan bihini. Kung kansaan sila rin na maghilang biyawayaran sila. biyawayaran Dahil doon na marayaw, bit na yung mga biyaw. bugtuon saan lang na yun bugtuon pasok para bugtuon lang na yun ujara-ujara ka nila mong sila Yan sa. Dahil mga yan, bukod hindi man yan ipagbisara ta inyong mga atak at ulo sa inyo ito pagpahati. Kasi mabaya, na misanda kampung, ano tayo, hindi pa man dyan mauto din pagkampung. Sa hatulog pag-aagaman, na kanya-kanya kita magkina. Kanya-kanya, bang saw pa manjari maama na din mag-ibada. ay mo na sa Nang yun to, kasi nang nakamling kabayan nyo, ako na din sumambayan. kami mo siya amin daw sa kampo Magpuasa na ako na, ako yung bahala ka. Maratara ka. Why? Bukong biya
sin mag-usaha ka, hindi mo kami ka ununo na raon pa, kaya makapagsawin ka ta. Ato alam kain kita sa mama biyan ya posman kita utol na di ako lang. Sa bayan ni ako man so Dahanan ka na. dahanan kami mo din na ako. Kung sumla ko man ba ya. Pero sa kitino ko yan. Ayan. Sama sa ating ganay ng problema. Di nila matay na inyo. Matay na lang. Dari kasi mga aming maglapahuyanan niya. Malapay na yung kataan silang katao. Naman kung diyan ito. Yung pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala kaniya-kaniya kita. Iwan, biya na sinagi, one in one, sa mata na sinanggalis, hindi ikaw iban sa Allah ta'ala hadlaw akhirat. Asuruhon ko niya. Ano na? Oo, magtinunggalan. Na, biya, naon, ba't siya pa ma-email ka? Naon, hindi yung hinang rin doon niya. Naon, inapili, Muslim sa ako, sa pagyama ay manghilang sinulinig katantan, libre ako kata. Hindi mo mabiyan ito sara. Naman din biya mga di matay man sin tao. Makadali ba ito katuan na siya butali makasuda-suda. Naman na, Sa may tanay na bisaw sa lang na naipat niya. naman na tuod. Nakita niya. Oo. Ano yan ito? Nakalawa na po tayo labi-labi. Naman yan sa alin biya mga nahinang problema. Kato man ito siya, hindi tamatay man yung mga yato. Correct. Mga pagkala yato. Namin na sinagi, kabalikan na mo, paming pagkala, ilikad bisarahan na to, adlaw ini, waktu ini, na atungod si magkampong di man dyan mahugto in pasog patangin. Naman na. Di hadon niya. Subay ito pagkain ako ng singkata na mundi man dyan maukat yung pagkampong, yung pagkasilasa, yung karantan. Misan parang talaga yung bukain kaniya, hilang pa kaniya. Pero kasing kita bihan, misan yung utang tapag kaon yun. Aw yan magkampong katantan sa, aw doon haon yung utang tapag mga ista lumahan yun. Aw di magkaon. Ano yung magkaon? Parang halay yun. Ay mo sa blogo sa iyo. Namo, hindi na dyan siya lugo. Hindi nakaswakan. Namo, rabihan, tingkon niya. Nabihan siya yan. Pero walang pa yun. Nabili pa lang lang kaya. Natin na wala na piyang daan. Correct ko. Bihan to. Namin yan hindi ang mga sumay na to hati ng marayaw. Supaya, ano kayo, di mo lang pa sinwakto na to. Nabihan niya ini. Sarap na biya kayo tatod siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Imano siya lugi. Ibot lang niya pa wakto, imano siya lugi. Kaya nga, wakto yan, maraming punan na to. Subhanallah. Kapital na pula yan. Kapital na pula. Jab-jab ba? Wala beta siya ng talimpunan mo alta. Correct ko. Wah, iba din alta, din kanya. Ating kanya. Din kanya, bisa yung waktu yung kayo mo to, din kanya. Sa doon ko makawaksin karayawan, hawak to. Nawang ko yan. Kaya depende yan pag-usabi sa mga pagdalagay sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi mo waktu yan, in waktu, in masaya, natin nakabuhay mo na yan. Namun na. Ano na ito? Ubus din na mga waktu mo, ang tiwari na itong sinsara, di mo man nari pa kayong kaibuk pawaran mo, kakarayaan mo. So ngayon yun, pa kayong katanhi alok pa Allah ta'ala. Subhanallah. Sa bang mo yung piya kay harap pawaran mo, yan yung waktu tiwari na yun, sukutong ko sinulaw ta'ala lawakirat. Yan. Nasuway mo, tumita to na ituod. Kinamin waktu ito. So dahon ko niya magbak, dahon ko niya magalog. Subhanallah. Napag mo siya wala iyalo. Biya mo wala siya niyangkaan. Wala yan kaan. Napag mo, sumukat ko ng din kanya, misalnya ikaw wala na maruna kanya. Ang sa ating makuan dito. Namin namin dahil na mga sumay hati honsing kita. Atin niya, intungod ko parkala, pag-agama, kanya-kanya kita niya maghinang katawta mo orang. Di itong hinang sinhamukad na rin na family. Suway kanya-kanya, inanak maghinang, inama maghinang, inina maghinang, tayo mangudta maghinang katanta. Maghinang katanta. Kanya-kanya. Nakapaghinang nito, kanya-kanya kita magpa-amusin. Sinidang. Oo. Nagising marami namin, pag-ayupot niya siya namin nito, na marayaw yung darajat niya. Subhanallah. Malagbo yung kapaidahan makawa niya rin. Nakangiriyak, kaya ito kanto sa diya, na, ati na, ito kanto rin sa Rasulullah ta'ala namin, nilitutog kayo mo bihan. Yes, sir. Sa ating pagpupo nila magkaw-kampo, magtaw-tay magtaw-tay anak, nung karang nagkaamuhay ng kawayan ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagpupo nila di habon niya, daw, wala pupunta sila, pupunta sila. Sa babay sila papabuta sa sunod, sa may hanggang kahinang sila, hanggang pamarat saya, hanggang pag-aram, ano yan ito? Hanggang maksud katan. Ano yan ito? Yan, mga yan, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, madawhat na to, ini kasadangan na to,
lawi kasandangan bukdayin sindi ni lawan sing bumini, ang muling kasandangan halawang sing sulga sila Allah subhanahu wa ta'ala. Natulo na ito, madawat ito, suwi na ito agarun, yung kabayaan sintuan na ito kaparalangin. In kawayaan niya, yan dia rakato si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salta piatang lang niya kato hasupaya ini di kita kaunitan si Mimun. Oh, bat beta si Rasul nung salu kamara itu nuni musalli. Sambahayan kamu biasing kita niyo kato si pagsambahayan ko. Kataan si Minang bebeta niya. Pag-aji demikian bebeta, huduan niyo manasikan. Kawa kamu ngayon kako sinaturan pag-aji. Bukan kamu kawa dending kan juga ya bihay nilang nabihay ni nah bangkaw na kahinang sulang dan piag ini piatakan jin Rasul sallallahu alaihi wasallam yan simulang kau na Rasul bangkaw simulang na Rasul simulang ikaw pa Allah subhanahu wa ta'ala biha nangkan na di kita menjadi maniburo kita ina nakapilan na ako na gaji naman siya nisip nakapilan na gaji bangsa pa may panghaji at wala timugdan nah yan haulun kimugdan doon namin aturan beta sin Rasul. Noon tayo kaingatan, punong kahunahan. Sabay kita mangaji. Ba't yung pagpangaji, wajib. Hati-hati usog babae maas bata. Taga muna ilmi, parin bato na kulli muslimin o muslimin. Parida. At inapiardo. Sino Allah subhanahu wa ta'ala. So, bang inapiardo, wajib. At yap-yap pamuk-pamuk ng gatot tanim. Supaya kita ni mag-ingat. Iba magpaham si pagkakaman. Magpaham si pagkakaman, pakanya, iba si pagdakannya, panghalgakannya. Bihan. Amin, supaya kita tukalgaan. Bang kau manghalga amin ini panghindo si Rasul sallallahu alaihi wasallam, biar kau sinang halga pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang musya halgaan kau sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hapabunit mo sampai ang akhirat lahing panghalga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang satu mga kataw-tayo orang agama Islam. Nah, menjadi imangnya tulang ta menjadi kita lumatun pa amin sumunok kaniya. Ang pawakto na katuan? Ang pubilit ako. Ang pubilit ito menjadi nasa sumpatan para pabugos sa mga kulang bihan akan menjadi tawag balikan al-adab ma'al jiran amunain aturan atau pangadatan bihan tungod sin ini pagbasa-basa atau nagtapagin ni sumadya iwan sa pangdaig pangdaig ba yun? Pangdaig ba naman dari mga inikatan in Muslim lang niya at kaingatan nila in tungod papagkala sin magpandaig in kapatot madtumadto iwan sin aturan pakanya kapatot sin ini pangdaig mo iwan sin kapatot mo madto papangdaig mo madto yan damikian sinunod to sampai awal hadis beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam launnya bang in haraig ni bat kampung mo artinya hindi akarib masuk mo kayo hati ni kampung mo bihanaw to kapatut doon kaysa ni kapatut hangan sinin kamu muslim sibu-sibu yung kawa din kapatut hangan sinin kamu magkampung ini katuloy hangan in kamu magpangdaybay nah ini itu nabanglaw niya yung haraig mo yung ombat ka na insya muslim saja bukod kamu magkampung awon dua kapatut doon haagtala sini kaw iban siya hakapaangan sini ini kapatut haarama supaya kamu magtulong tarang tungod papagkala mag-ingat sing kasabungalan sing ini paghindo sing kamu na tumumad sa mga sarang na ito napulalamin iwan sing tungod pa amin pagtay magmuda arama Islam magtulihan tungod sin sara tungod sin magpandaig tungod sin ka-Islam iwan sin tungod sin magpandaig namangin haig mo yung inakam niya sa hindi nakakam Islam nalakam Kaya na mo Muslim? Awan pa na si kapatot niya ron kayo mo kapatot mo ron ka ni hamo amun yung kapatot si magpandaig ba? na magpandaig suway na ito katagda namin himutan mura in pagkaradyaan o mahuhutangan niya supaya na kau magiging adat ka niya supaya kau niya sa pag-adatan supaya na kau sa tumawang ka niya o waktu ang kaunahan niya yung tatawangan supaya isang siya tumawang kayo o waktu yan kaunahan niya yung tatawangan niya bihat to sabi magpanday suway na susunod-sunod na ayaw pa kayo magsunod yung maglalasya minsan yung bukong nalasya
yaon din sara dia wala. So kaya kami magsulot-sulot yan. Ba't di maray ng Allah Ta'ala sinilwala? Naman na. Di maray sinilwala. So kaya aon doon na ako namin long ta. Hinang tindukan ng simpag ang buo. Okay. Ang iwayo nilwala bihan. Maon yung pagtulong tawang. Bihad to in biya mga kakunakan kita. So, ano parang bus dominate na kuman, yung biya nakapin. Din ko anit, tumisan ini kiatag na ang tabalikan talaga. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Mga ini katotay mga kama Islam. Ini di na mo na lang tapahawakunin ini maudo di amin pagkala nasabot na mo kaulihan ini. So, ay nabalik. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Nakabalikan na mo, intungod pa mo ini pagsumpatan si magkaukampong. So yan to rin mautod diyan to magdali bugtuon sa wag matarang data kato si Rasul sallallahu alaihi wasallam in tungod papagkala si amin pagkagiwaan bihan inyad to hambuk din ang mga ini langta sipak sin Allah subhanahu wa ta'ala kiyawaan din hangan niya amingan langta sin rahim day rahman namun ang pagkasilasa pagulong na beta sin Allah subhanahu wa ta'ala isiusin manugpati sin pagkasi pagulong yan sumpaton ko sila sin kasi manulong ko sa mga kanila isiusin mamugto isin pagkasi pagulong yan bugtoon ko rin sabing kasi ko ito kanila nanihan kita mawaya sin bihat to sabab wayon yung huwata ang kumasikato magtan pagkasi rin Allah subhanahu wa ta'ala wayon yung huwat-huwat na magkatawang kato harap pamaksud kabayaan takasanangan taadbaw ganagana ang rin Allah subhanahu wa ta'ala sabab muna-muna na wayon in maas din na magkatawang hanap in anak din na magkatawang hamaas kaniya-kaniya rihan sabab hadlaw akhirat na lang na kaniya-kaniya na kita magbili kuwan simbaranta magtawang simbaranta bihan Nafsi-nafsi na. Nafsi-nafsi na. Pakaniya na pagpatinakat. So, amayan ito mga palakon na kama Islam, lang ta rin nga mga maudo, alhamdulillah, kaya basin kami paliharan sinamuin lang ta pagkaukampong ato kapuluduwat. Inatukataan lang taon naturan, kawayan sinullah subhanahu wa ta'ala, mapatuta karon sarta lang tayo na mo, hindi akan hinunta, dakon ta perkara lang ta pasuperahan tarasin sila, itang langan sa pumikya na niwanta ka, na sa langan kato. Yan, mga palawan haram Islam na. Dahil sinabi, ilang ta tumod pa magkaukampong daw siya, inyan, naraakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, insuway tuod lang tasugpaton. Sarta lang ta na, inpanugpatikan niya, lagyan marayoring maamoy ng ta bukong kampong. Agatuan, sa mga kita, di ba mga palawan haram Islam, na mga pamalit, yung wakto na kapingkato, Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabot lang pa sabda siya masabi pa siya na ganyan tungkol sa pagsadaka in pagsadaka mo lang tahakampong yung pagsadaka tao matagibig siya Allah subhanahu wa ta'ala parewan niya Nabi na may tanong niya as-sadaqatu alal miskin sadaqa wa ala birahim sadaqatul wasila kita kay batas Nabi sallallahu alaihi wasallam Atin na dua yung makali dua in pagsadaka lang na mga miskin ang mabukong kampong ito naman lang sadaka bilang mo sadaka sa Allah ta'ala at ingatang masabi mo yung sadaka arapon daw na in pagsadaka mo lang na pamoin kampong mo paunhat sadaka imakawakuwa nakasadaka daw sa ta nasugpat mo ba in pagsugbatan handa kasing kamo yung ta magkakampo amin yan ito mga palaw ng amis namin karabyan yung kudainin ang kan na magpaham kita ng marayaw sa ta pagdikon na ito ang pahamanta sa wabin maksud si magpaham in magpagsud si mga jiwa ito ka ilmo aso paya rumayaw in pag-ibadat mo patuhan mo rabol alamin makaano ang kawalan sin Allah ta'ala hapapanaw kakahinang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baha mga panunahang Islam patugtungod na mo na yung wakto ng Muawiyah yaong karna lang tabi ang mga aon na kamihan badyan alhamdulillah iinad to kataan lang panghindo sinarang Islam panghindo sin Allah ta'ala panghindo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sinari na kawalan na to ito parang buso ng inhawaranta sa tahinangon na to iwan rida lang ta magta at patuhan na mula namin sa mga kan haraakan niya tumanggis haunong magdanlangan niya iyan tukatan hikarawhat ta sin rida iman rahmat sin mahasud si Allah mamain na kami haalapal ka sila sa wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam.